Hi guys! Welcome back to our channel. So, ngayon, today's vlog, ang gagawin natin is DIY hair color. So, lahat tong mga item na to, binili ko sa Hortaleza. Yung hair color, brush, and then solution. So, ngayon, usually kasi pag ako nagkukulay ng buhok, sa salon talaga ako nagpapagawa nun. Kasi nga, para pumantay, para makuha ko yung gusto kong kulay. Kaso ngayon gusto kong masubukan para sa sarili ko na ako yung magpo-color ng sarili kong hair color. Actually, ang gusto ko talagang color is ash gray. Pero, binibleach pala kasi yun para ma-achieve mo yung talagang color nun. Hindi ko kasi na nag-bleach kasi nakakasira ng hair. Feeling ko parang ang tigas niya. So, ngayon, nirecommend sa akin dun sa Hortaleza mismo, itong brand na Bob Keratin. Yan. Kita nyo ba? Yan. So, ang color niya is light blonde. Light blonde. Yan. Light blonde. Number 066. Sabi niya, mas light daw na ang kunin kong color kasi pag in-apply mo daw yan sa hair mo, mas magda-dark pa ng konti. So, kaya mas light yung in-advise niya sa akin. Ito, at saka solution na nakalagay dito kasi, kaya siya nakalagay dito, tinransfer lang niya. Kasi sa hair ko daw, ito lang daw dapat yung i-apply ko kasama ng hair color. So, 12% solution to. Yun yung kailangan kong i-apply sa hair ko kasi meron din ako mga konting white hair para magtagal yung yung color niya dun sa mismong white hair. And then, etong dalawang to, ang price na nito is 98 pesos. Hindi ko na natanong kung how much to and how much tong solution. Basta total of these two is 98 pesos sa Hortaleza. Then, bumili rin ako ng brush kasi kailangan natin to pag-apply. Is only 48 pesos. Yan. Then, itong dalawang to, gloves. White lang kasi ito, free lang naman to pag kumakain kami ng mga chicken yung mga unlimited chicken. Pagka hindi mo nagagamit, merong mga ganyan, excess. So, tinatago namin kasi sayang. Pero may nabibili rin ganito sa Mercury. And then, sa grocery, hindi ko sure. Pero sa Mercury, meron ganito. May gloves, meron din ganito. Hindi ko lang alam kung how much. So, yun guys. So, start na tayo para sa DIY hair color natin. So, tulungan nyo ako. Sana ma-achieve natin yung gusto nating color as a light blonde ash brown. So, yun. Na lang natin. Open na natin. So, dapat meron kayo isang maliit na container para sa natin i-transfer. Sabi nung binagbilan ko, kalahati lang daw yung ilalagay ko from this tube. Yan. Kita mo, naka-tube siya. Yan. So, open natin. Babaliktarin lang natin, then tutusukin natin para lumabas yung color niya. So, ayan na. So, sabi kalahati lang. So, lalagay natin dito sa container natin yung kalahati. Kalahati rin daw yung i-apply natin ng solution. Actually, guys, in-advise sa akin nung salesman dun sa Hortaleza na pwede daw, after 1 hour, pagka pinalawan mo yung hair mo at hindi pa rin na-achieve yung gusto mong color, pwede pang ulitin yung kalahati, pwede mo pang gamitin para sa hair color mo, para lumabas daw talaga yung totoong kulay. So, sabi, pati dito sa solution, half lang din daw yung ilalagay natin. So, yan.
natin. So, nakita nyo ba? So, ganun lang kasimple yung pag-mix ng hair color. Yan. So, okay na yung pag-mix natin. Na-mix naman na siya lahat. So, kailangan natin ng gloves. Susutin natin. Yan. Then, sa kabilang side, para safe talaga yung hindi makulayan yung sa ating mga So, apply na natin. Haluin muna natin mabuti ulit ha. So, ayan. Ka-apply na tayo ngayon. So, guys, pasensya na ha. Dito ako nakatingin sa kapila kasi nandito yung ano. So, apply lang natin dito muna natin unahin. Actually, sabi, kailangan uli yung nasa tuktok. Kasi yun yung black na black, di ba? So, apply lang natin ganyan. So, next. Dapat guys, bibili rin pala tayo ng ano yung pang-cover sa ears natin para hindi din malagyan ng color. Kaso hindi pa ako nakabili na wala sa isip ko yun. Brush lang yun na isip ko and then the hair color. So, susunod. Kailangan yun. Parang pag titignan mo siya, napakadali lang niya mag-apply pagka yung mga ano, sanay kasi yun. Pero parang ako, feeling ko hirap na hirap ako. So, yan. So, yan. So, ngayon, sa kabilang side naman, tas tsaka yung sa likod. I don't know if nalalagyan siya lahat. Pero, mamaya, makikita nyo yung finish na apply natin dyan. Dito kasi yung salamin ko guys. Yun, nandun. So, doon ako nakatingin. Kasi baka mamaya, nalagpas na yung pag-apply ko. So, next. Dito na siya. Ayan. So, yan. Halos nalagyan ko na lahat yung hair ko ng color. So, yan. Maubos na rin. Dito na sa matatap na natin lalagyan yung natira. Kasi,
So, yan. Nilagyan ko na lahat. So, wala na rin natira dito sa lagayan ko kasi i-apply ko na siya dito sa gilid-gilid. Yan. Yan, guys. So, kailangan talaga meron kayong gloves, kumpleto kayo sa gamit para malagyan nyo lahat ng proper way yung mga bawat strand ng hair nyo. So guys, after 1 hour, babalikan namin kayo and then tingnan natin kung anong kalalabasan ng color ng hair ko. So, see you again later. One eternity later. So, guys, ito na ngayon yung result ng DIY hair color natin. So, papakita ko na sa inyo yung ginawa natin kanina. So, nag-color naman siya. Yan, kung makita mo. Yan, makita nyo. So, nag-effect naman siya, nag-color siya kahit na meron akong color, brown na color before. So, ang color niya again is yan. Light blonde. Ang tatak niya is Bob Keratin from Hortaleza. So guys, hope you like my video. Sana makakuha kayo ng tips sa DIY hair color na ginawa ko. And then, don't forget to subscribe and click the notification bell below. And kung may mga comment kayo, lagay nyo lang sa baba. So, see you again guys. Bye!